Oh, today is yan na, National Heroes Day or klase lagad long weekend, tikang didapan kuan ano. Tikang didapahan ang kalabay nga semana. National Heroes Day. Pag dumaray niya ng mga atong mga ninuno nga mga hero. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Aga pa. Oo, ada dito nagkadiran simple nga programa di dia plaza. Nag-vlog kita ha. Natudto yung aswang. Ayun, karakad ko mga malang kadrani nga mga kuan nakad ko mo dito. Natudto ako kaya masakit ako. Oh, ako liwat na may dala tong aswang na nag-iba-ibalot at anyo. Di kay gimpukot. Kuanahan pukot pala kad kay iba na liwatan itsura. Iba na ito kuan. Ore may pinurot. Oh, Pagsigyan tanod, purutan niyo. Ore may pinurot. Ini mga tae. Ning istoryahan party aswang aga pa. Ay. Good morning. Kumusta ka? Been a while. Kumusta ka mo? Today is August 25 2024. Time check. Anong oras na? Oh, National Heroes yan na. Tigain ka. Ha? Takro. Tacloban Rescue Operation? Unit. Kaya ano niya yan, rappelling. Kaya magkapipit ulang ka ha. Hinay ba yan? Delikado ito. Kuhang ka, masulod ka ha. Military. Siyanim nga darap pa. Siyanim nga mission im daddy. Ayaw ha. Ayaw. Hindi man na under. Whoop. Uy. Tapos pagmamatang temprano. Man nadara na. Let's go. Oh, today is yan na, National Heroes Day or klase lagad long weekend, tikang didapan kuan ano. Tikang didapahan ang kalabay nga semana. Oh. Ayan na, intro lang kita ini. Tapos oray na kita anta ko nung baga pwede may mga inaadaw ha. Libot lang ito tanawan naman. Ang ngaran. Hindi mo ngaran ba? Nag-vlog kita ha. Natud kayo yung aswang. ayun, karakad ko mga malang kadrani nga mga kuan nakad ko mo dito. Natudto ako kaya masakit ako. Oh. Dahil yan mga kuan. Isusubaran ko yan ako. Gindat ko kang ka. May na baga namon baga pinakakwarto. Oo. Ay jakuan baga bungbong baga. Iya kamot baga sinusugat baga Ba? natamdan ako natudol ako. Kaswang murad to. Pero itong mga patay naabot na ito ng bilinan. May dala itong bilin-bilin. Oo, kuan. Ako liwat na may dala itong naswang na nag-iba-ibalot at anyo. May dala itong ginlanat nga. Nahimuhin kuan, nahimo nga uding. Kaya mo ito po naligdanan. Tapos pagkakuan nahimuliwat nga baboy. Oo, amot pala na. Oo. Ada ang nariripot na alakit kay nahimuton nga kulalapnit liwat. Di kay gimpukot. Alakit pagpukuta kay nagiba na liwatan kuanan. Hindi pa panaligdan yung mga Oo. Ada mahim. Mahimang nun ang pagkuanahan pukot alakit kay iba na liwatan itsura. Iba na ito kuan. Ore may pinurot. Oo. Pagsigyan tanod, purutan niyo. Ore may pinurot.
Ini mo nga tae. Ito na po tabok. Oo. Nay tato. Oo, nay mo nga tae, wala may pinurot. Kinakakabag ng mga magulang. Oo. Dong. Oo. Ito ano? Ano ha, di lamay ah. Natapon ito na no. Kung binibigyan kayo, ikaw lang na. Importante ka. Oo. Totoo, dolor. Atun misay nga ito mo ho. Ito man. Bada, mastorya. Alalibot naman dito. Namiss ko yung mga atong mga burrata. Pinasahin gising karawat tala. Pari sa lapintan nyo. Badaw. Hindi, balit kaging lulubat tala kayo. Yun ko kan tala inin lulubat. Ano niya ngayon ka? Yung istorya. Parti aswang aga pa. Pwede sulibang ko ha. Oo. At yung bago pala natin nga sangkay, dini ngayon ng merkado. Ano nahawan na. Ore pa, ada pa. Dini ang merkado. Kada aga, kung rin yung mga presko nga mga tuonon, yung mga utan, alagat tuonon. Man. O, kita o. Man. Ayan, reparis. Tuptubli na din ni Juan. Man. Oh, mga presko. Oy, mga pingaga yo. Man, mga presko yun din yo. Mga paingaga, saan kayo? Kada ano tong oras lang niyo din eh. Alas 5. Oh. Pag na kami din ni alas 7. Aw alas 7 oh. Kita ka oh. Parahan magmaruriyagong pa merkado. Hindi na kami pwede mag-explore. Oo. Amin naman oh. Badok yung mga presko. Wala binata di nga tarong. Din guyaban oh. Man, ato nagpipiling. Para ini may mga kanser, may mga sakit nga kanser. 70 per kilo lang. 70 per kilo la. Palitan niya na. Di nga nagparaliton nga harang. Pag may mga gudti ano. Oo, baka dila. Maruyag. Mga harang. Adi na papalitan tadi nga jis. Harang. Ang kanya di harang. Lagi. Ha? Makan ang jis lang. Pwede ito niya pagsuro sa lakoton. Suro sa lakot la. Alright. Oh, adila oh. Kanang jis labisan ano dida. Sarang-arang. Adi nalada ito. Okay na ito. Thank you. Tubtub na Lala City din yan no? Lala City man? Oo. Mga presko tiro din mga utanon. Ha? Oh. Mo piniging preprito. Ano? Amo yung kangkong ano? Preto ka? Saan kayo ito niyo? Ha? Man? Ay din ni tira. Amin din ito tuwan kada aga. Kada aga ito din ni Ran din yung baruyag ka mo. Kaya yung sakayin kita kanina, yung istoryahan lang kami siya. Pagkayaan ako partias wang istoryahan niya kung nato niya. Kasi may kapot mo na, malupad kita. O kaya suwang ko na. Oo. Amay kuan. Libot lang kita, malubat na nga ni. Nilulubat pa lang yan. Oo. Boss mama sir sila. Rekorta. Na-miss ko lang yun. Unta baga warin haton baga magdumot. Ay, mapinga aga. Okay, baga pinhawayan kita yung baga pag pinuruparahi. Marapang ka mo ano.
testing na la. Testing niya. Yaw. Okay. Anyway. Ha? Sige. National Heroes Day. Pag dumaray niya mga atong mga ninuno nga mga hero. Oo. Magi lagi. Ay sir. Agi. Oy, agi. Oy, kay. Agi lagi to. Oh. National Heroes Day. Yan, tatsulot pagod na ka short lagi to. Kita nga bibi. Ladies and gentlemen, let's all witness the red-laying ceremony. This will be followed by the singing of the Philippine National Anthem, the Tanawan Hymn, and the Bagong Pilipinas Hymn. Inilang kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kailan sa sikamanan, alam ng puso, sa ibig ko'y buhay. Lupang binirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa manlulubig, di ka masisili. Araw ng ating pagsinta, buhay langit sa piling ko. Ang ligaya Kaway-kaway para hiton tag 5 mils. Kaway-kaway sa 5 mils.
Hello. Uy! Mga tupad. Libot lang kita. Sana all may 5,000s. Uy, sulibang ko. Diyan maya din yung hotel. Opening. Sano? National Heroes Day. Yan na. Ano man natin ano? Kita oh. Oga pa. Oh, ada di nagkadairan simpleng programa di dia plaza. Mingaw di dia plaza no. Waranan mga morning. Mingaw. Mahawa nagawa nin talo nang busan ulo atini. Surlo yung tuig. Wala to kada sunod yung tuig. Hawan no. Pati gyapon it ang mga grasshoppers di maya magrin na lot ini ha? Ano man, at least may na natin istoryahan niya na aga-aga pa, party aswang. Again, this has been your friend from another stars. Iyon yung busa sangkay, sangkaiton nyo, ano man natin ano. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Bari kita magpapakasaw sundalo? Agido. Veterans mo. Magkikinobrahon na tunta ano. Pwede ka pag mag-asawang pulis. Oo. Bye nagdayang pusasan. Charot. Bye bye.